Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Webes, Agosto 6, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Pila ka left out families sa SAP sa Bacolod na delay ang pagbaton sa ayuda bangod sa sala nga spelling sa ngalan sa payroll. Medical frontliners sa CLMMRH nga nagpositibo sa COVID-19 nagsaka na sa anum. Sa balita national, FDA nagpandam sa publiko nga di magbakal sang 3 ka brand sang face mask. DTI iga-require ang mga negosyante sang kaugalingon nila nga mga isolation rooms. Sa balita international, Pope Francis nanawagan sang pangamuyo para sa mga biktima sang pagsigabong sa Lebanon. Pila ka pungsod nagpadala na sang bulig. Sa sports balita, NBA gin-report nga wala sang player nga nagpositibo sa COVID-19 sa pinakaulihi nga test nga ginpatigayon. Sa showbiz balita, Winwin Marquez nag-umpisa na sang iya basic citizens military training. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao.
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19.
Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa Nasa aksyon! Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ging kompermar ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran Chair sa Bacolod IATF nga nadugangan sa isang napatay bangon sa COVID-19 ang syudad sa Bacolod. Suno sa Vice Alcalde si Mayor Bing Lunardia among maghahatag sang dugang pa nga detalye angot sa pinakaulihing nga napatay bangod sa virus sa syudad. Sa karon nagdangat na sa 8 ka mga persona ang record nga patay sa syudad bangod sa COVID-19. Ginbulgar man sang Vice Alcalde nga 6 na ka mga medical frontliners ang nagpositibo sa virus sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga ginalakipan sang 4 ka mga doktor kag 2 ka mga nurses. Sa pinakaulihing advisory nga ginpagawa ni Dr. Julius Drilon, ang medical chief to sang hospital, gin-suspend ang tanan nga outpatient department o kon OPD services umpisa subong adlaw Agosto 6. Nagapangayo sang pag-insyende ang hospital sa publiko karon nga pandemic. Barangay for Action Art. So, mga doctors, nurses, overwhelmed. And that ang Corazon Locsin, ang ilang OB bla po the public, ilang ginapabata, tira, and ICU nila. And subong naman ang outpatient department, yun close nila. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Nagresulta sang delay sa digital distribution sang SAP ang sala nga entry o spelling sa ngalan kag birth date sa mga benepisyaryo sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni DSSD Head Pasitatero na dugangan ang trabaho sa iya talatapan bangod sa mga problema ilabi na nga kinahanglanon sini nga magpagwa sa nagakaigo nga certification bilang pamatuod sa natungdan nga ang benepisyaryo agod nga ma-release ang ila kuluhaon nga kwarta. Suno kay Tero, halos naglabot na sa masobra 1,500 ka mga certification ng iya na permahan. Umpisahan ang distribution niya kahapon nga daw sa 18 tanan ka mga nauna nga barangay. Gingklaro man ni Tero nga wala pa siya sa nakuha nga datos gikan sa DSWD kung pila na ka porsyento ang payout nga ila natigayon. Katamuduhan mo video sa mga wrong spelling, so I have to produce the certification. So kung 3,000 ang wrong spelling, 3,000 man permahan, wrong entry sa spelling, tapos wrong birth date. Nga mo naglat ka encoding na mo nagsala. Namatian si DSSD Bacolod Head Pasitatero. Ginakabig bilang COVID-19 local transmission sa may syudad sa Cadiz, Negros Occidental ang pagpositibo sang 30 anyos nga Iloy. Ginpahayag ni Mayor Salvador Escalante Jr. ang pasyente nga subong naka-admit sa may St. Andrews Isolation Center ang close contact sa 3 ka miyembro sa iya pamilya nga una nagpositibo sa COVID-19 kag gintag bilang confirmed cases number 4, 8 kag 13 sa may Cadiz City. Suno sa alkalde una nga nagpositibo ang Apur nga katapos ang Philippine Navy nga nagpauli sa Cadiz halin sa Lapu-Lapu, Cebu. 8 karon ka mga miyembro sang pamilya siniyang gindala sa may St. Andrews Park Place and Healing Center agin paydalom sa swab test. Nagpositibo man ang utod sinikag kinablos nga 3 ka tuig ang edad. Ang 3 ka tuig among bata sang 30 anyos nga Iloy nga nagpositibo man sa virus bangod sa pag-upod sini sa quarantine area. Suno kay Escalante na pilitan ang Iloy nga mag-upod sa quarantine facility para matatapan ang iyang bata. Ang Iloy among patient number 1,686 sa Western Visayas nga kalakip sa 13 ka mga dugang nga nagpositibo sa Negros Occidental kahapon nga adlaw. Actually admitted siya sa healing center nato, di kaya asymptomatic man mo. Local transmission, actually 3 na sila. Kung isa lang na sila pamilya, Marlon, positive to ni Apor, siya na sila kabilog sa Ilabalay, gintipo na sa namon sa healing center, St. Andrews. Nabatian si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Samtang ginbuksan na subong adlaw Webes ang lower kag upper portion sang Negros Occidental Provincial Capital South Wing matapos radaan bangon sa pagpositibo sang COVID-19 sang isang technical assistant o TA sang provincial board member. Idingin pahag ni sang gudang panlalawigan ni SP Secretary Attorney Maki Angel Ascalona. Sunod naman kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, may mga tikang sa gihapon nga ipatuman sa mga talatapan sa SP agud mapasiguro nga ginasunod ang health kag safety protocol sang nagasulod nga mga tawo.
Agosto 3 sang ipaidalom sa sealed off ang pila ka bahin sing Capital South Wing bangod sa ginpatigayon nga disinfection. Gusto ko lang manggani ambal nga nag-negative ang ginpang swab nga mga employees sa SP. So, i-open na but considering the measures kita nga pagatuman yapon dira sa opisina sa SP. Dapat yan si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa katapusan nga balita lokal, ginanunsyo ni Presidential Advisor on Flagship Programs and Projects sa Vivencio Vince Dizon nga walo ka mga infrastructure project nga nagapaidalom sa feasibility study ang hindi karon pagdayunon sang gobyerno. Lakip na diri ang Guimaras to Negros portion sang Panay Guimaras Negros Bridge. Ginanunsyo man ni Dizon nga hindi man madayon ang Bataan Cavite Link Bridge, Dalton Pass East Alignment, New Zamboanga International Airport, New Dumaguete Airport, Panay River Basin Integrated Development, Cabulnan Multipurpose Irrigation and Power Project, Canan Dam Project, Guimaras to Negros portion sang Panay Guimaras Negros Bridge. Suno kay Dizon, walo ka mga proyekto ang gindrop sa karon bangod padayon pa ang feasibility study. Kagluyag nila nga ang mga proyekto nga yara na sa advanced stage o kun handa na. Ginpahayag man ni Dizon nga may 13 ka flagship infra projects ang gindugang sang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time, DTX 500 capsule mga ka-aksyon. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gidamang sini. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may... Una sa aksyon! Lasay sa 28 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Nagpandamang Food and Drug Administration o FDA sa publiko labi ng mga healthcare professional sa pagbakal sang face mask. Sunod sa FDA, may misbranded nga face mask nga naglapta sa karon sa merkado. Ang mga misbranded nga face mask ang mayroon sang foreign character sa ila packaging. Ginabisuan sa FDA ang publiko nga hindi magbakal kag ini pagamiton ang mga masunod nga brands. Ang isang full-length bang disposable mask, flag world face mask, kag maska. Ginpahag sa FDA nga nasaad sa RA 3720 o Food and Drug and Cosmetic Act nga magkabig nga misbranded ang produkto kung may mga impormasyon nga nabutang diri nga hindi maintindihan o kung mabasa sang mga ordinaryo nga individual. Natala na nga magpatuman ng DTI isang bagong nga strikto nga health protocol sa mga negosyo nga ginatugutan nga mag-operate samtang mayara sang community quarantine. Sunod kay DTI Secretary Ramon Lopez, isa sa mga measures nga ila ipatuman amo ang pag-require sa mga establishmento sang kaugalingon nila nga isolation rooms. Sunod kay Lopez, magapagawa sila sang bagong nga health protocol buwas gadlaw angot sa detalye sini sa tiun nga maklaro na ini sang National IATF.
Sulo kay Lopez, ang mga negosyo ang pwede man makahimo sang arrangement sa mga malapit nga establishmento sa ilang isolation facilities. Samtang nagdangat na sa 119,460 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nadugangan sang 3,561 ka mga bagong nga kaso. Gen report sang DOH subong hapon nga mayroon sang dugang 569 ka mga recovered patients ukon kabugusan nga 66,837. May 28 naman ang dugang nga napatay bangod sa COVID-19 ukon may kabugusan nga 2,150 nga death toll. Sa karon ng Pilipinas ang mayroon sang 50,473 ka aktibo ang kaso ukon mga pasyente nga infected sa gihapon sang masakit. Nagpanguna ng Pilipinas sa Southeast Asia sa may pinakadamong kaso sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain. Nasa aksyon! Lasay sa 36 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye dasang balita international. Nanawagan si Pope Francis sa mga Katoliko nga pangamuyuan ng mga biktima sang pagsigabong sa Beirut, Lebanon nga nagresulta sa kamatayon sang 135 ka mga tawo. Sunod sa Santo Papa, pangamuyuan ng mga biktima ang ila pamilya lakipman ang pungsod. Sunod kay Health Minister Hamad Hassan, masobra 5,000 ka mga tawo ang nasamaran sa insidente, hag 250,000 naman ka mga tawo ang nadulaan sang balay. Sunod kay Hassan, nga madamo pa sang tawo ang na-report nga missing. Nagdeklara si Prime Minister Hassan Diab sang 3 kadlaw nga morning umpisa Huwebes. May pila na ka mga pungsod ang nagpadala sang emergency medical aid, field hospitals, rescue experts kag tracking dogs para magbulig sa Lebanon. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports, balita again reports ng NBA ang zero positive COVID-19 cases sa pinakaulihing rounds ng testing sa Orlando, Florida. Sa ikatatlong nga sunod-sunod nga simana ginpahayag sang liga nga tanan nga test nga ginpatigayo ng negatibo tanan sa infection. Napaidalom sa test ng NBA ang 343 tanan ka mga players sa umpisa July 29. Sunod sa statements ng NBA sa tiyon nga mag-positibo sa virus ang player, siya ang iga-isolate tubdob nga makagwa sa isolation facility. Base man sa rules nga ginpapanaog sang NBA kag Players Association. Sa nabaluan, gin-relaunch sang NBA ang season dinalikdan nga semana matapos ang 4 ka bulan nga wala sang hampang bangon sa COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa itong showbiz balita, nag-umpisa na si Winwin Marquez ang iya basic citizens military training sa Philippine Navy. Sa Instagram post, gin-share sang actress kag beauty queen ang litrato niya upod ang iya batchmates. Kag isa pagid ka litrato nga nagapatigayon siya sang drills. Si Marquez ang napilian man bilang class president. Nagpasiguro ang actress nga tanan silang nagpaidalom sa rapid COVID-19 test kag natuman man sang strikto ang mga protokola. Si Winwin nga nagdaog nga Reina Hispano-Americana sang 2017 ang una nga nag-anunsyo sa itong luyag sining nga mangin Philippine Navy reservist. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 39 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Agosto 6, tuig 2020. Sa liwat akong inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!